Tumbal din na lang ini. Yan po, magandang tanghali po sa inyong lahat. Tapos na kumain, back to work. At tayo nagluto kanina. Balik tayo sa pagpapala. Yan Kuya Puloy, bibistay. Tayo ay magpe-prepare para sa flooring dun sa CR. At tingnan nyo na lang po sa channel ni Carrotman yung pag-flooring. Ako maghahalo dito. I-prepare ko dito. Alright. Yan, tulungan ko muna dito sa bustay.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Ano to, Loki na? Ha? Sabihan mo na lang pag ano ka. Tulungan ko wala dito. At isa ko muna namin ni Kuya Pulo yung binistay namin para din na amalagyan ng mga bato-bato.
Maghakot na kami ng ano para sa flooring. Kita ba? Kita yan. Million bis yan. Million bis yan. Lalo kung magsalamin. Wala pa nga ano. Ano lang nga yun? Trial. Next week pa raw yun. Excited pa naman hitilo. Pag ako nagkangipin, puyo kayo. Puyo kayong lahat. Oo. Pag sumama ka sa akin sa karamuan, hindi ka na makauwi. Iiwan ka dun. Pag sumama ka sa akin, Chin, hindi ka na uuwi. Hindi ka na makakauwi. Pag nagkangipin ako, sinakot si Chin. Last. 5? Apat na. Sino ba yun? Ano po, Vince TV na po yung bumira. Basta mga dilawan, Vince TV yan.
Marcos. Lupit talaga. Tubig. Asa rin, ano mo? Palabas. Hindi ka na marunong mag-libur ah. Papa. Yan ito, itong kabilang suman. Kaya tayo magluto sa namin. Pag-marino. Dito. Marami naman ito. Ito lang. Wala nang grabo. Ayan. Tawa na yan, no? Iba. Wala nang grabo. Ganda naman yan, hindi na. Wala nang grabo. Baldi. Wala nang grabo. Oh, butas na. Hindi lang patagal nila. Ano? Halo? Teka nga, nagkakapot ng pala. Mahalo ako. Mahalo. Nagkakapot sara. Kumahalo ko. Siso. Mga isang pala nga. Yung ano na. Saan? Ha? Patay na ko na to. Patawag ko na. Pinila na to. Ready na ba kayo? Ayun, ganda sa pwede sa tulokit ng motor. Ano, yatik ka namin tatay? Dapat ikaw lang. Kaya yung lang dalawa. Ha? Ha? Ano ka? Masik ka? Ha? Masik ka? Masakaw? Pwede mo, mag-block ka naman eh. Hindi mo katulog ko natin. Hindi mo kayo doon. Lamang na po. Lamang pagkakaroon ka. Ano? Binasya mo na yan dyan? Bakit? No. Nasa kunti. Ano makabutas kang tubo ilagay?
Butasan mo. Dali mo. Huwag kang papasok. Dito si Karot doon. Dito lang. Hanggang siya. Ano ba nga na? Dombal din na lang ini. Hindi ka na tol papabigil tol. Do. Tugo lang ta. Langit mo. Karit na hidir. Taga palang hidir. Sinasal. Pagkaray ba yung pagkabit? Mamatanggal pagkabit. Ha? Sige. Oh, lupat. 2%. Ito yun, tapos na po kaming maghalo. Tingnan nyo na lang po sa channel ni Karotman yung kung saan yun nilagay, yung halo na yun. Doon sa baul. Tol, hindi ka na papigil tol. Ayan, uwi muna tayo kasi kailangan emergency lang. At nagpaalam na ako kay Kuya Nuli. At yan sa inyo. Ngayon nagpaalam muna tayo. So baka next week baka balik na tayo dito. No, so sana mabilis yung magaling yun si baby para makamagta agad tayo. Ingat sa anong biyahe. Happy trip. At sana gumaling na yung anak niya. Person, siyempre kahit ako kung ako man, ganyan. Kasi pag pamilya, priority natin yung pamilya. Kaya nga tayo nagtatrabaho, nagsisikap para sa anong pamilya natin. Di ba tol? Tama. Yun. Ayan po. Hanggang dito lang vlog na to. At maraming salamat.
Bye-bye. Mwah, mwah.